gumawa ng video guys. Gamit ng cellphone habang nakahawak sa plangka ng backhoe. Ang hirap. Sana maintindihan nyo guys. Kasi wala akong action cam. Kung meron na sana nga akong action cam, mas maganda sana kuha ng video. Kaya pasensya na sa content ko guys, medyo malabo, medyo may kapangitan. Purpose ko dito guys, kung kaya pinapakita ko lang kung paano mabiyak yung bato habang binibreaker ko. So ganito guys. Ipa tayo. Yun guys, kita nyo kung paano ko ibiyag yung mga bato.